Toyota Innova versus Toyota Veloz. Both are great family cars, but the question is which one should you buy or which one is more suitable for you. That's what we're going to be talking about today, so just sit back, relax and enjoy. Here we go. So what's up, gentlemen and ladies? Welcome to another gentleman's comparison here in our channel where we love to talk about the things that help us win in life. And for today's video, guys, it's really personally very interesting for me. Kasi ayan nga, no, as most of you know here in this channel, uh, binigyan nga tayo ni Lord ng uh, panibagong family car. Thank God from whom all blessings flow. Which is, ayan nga ito, enjoy na enjoy tayo Toyota Veloz. But certainly, the decision wasn't that easy guys. Naparami din natin pinag-isipan, naparami natin kinonsider na ibang family car. And that's what we're gonna be talking about in the next couple of videos. So abang-abang lang kayo. And certainly, Toyota Innova is really one of those very parang suitable talaga na choice or parang wise talaga na choice itong si Toyota Innova. So it made the decision a little bit harder specifically for me. But in this video I'm going to be talking about why Velos and why Innova but objectively we are going to discuss as well Uh, their specifications, yung strengths and yung uh, parang hindi masyadong strength nung kabila. Which really makes this comparison very interesting kasi ayun nga, nag-mention na dito ng ibang mga factors that you are considering, okay? So maganda yan, ayos yan guys. Thank you so much sa lahat ng nagko-comment It makes uh, really a professional community here and nakakaano talaga, nakakatulong talaga to sa ating uh, mga car buyers Okay, so now let's start, uh, bago nga pala tayo magpatuloy, individual reviews of both of these cars are now up on this channel guys So if you wanted to know more about the Innova and the Veloz, kindly look it up on my channel na lang, nandyan naman yan, makikita nyo kaagad uh, sa mga playlist natin So let's begin with the exterior look, okay napakalaking factor nyan as we always say ano ba naman yung functionality, 'di ba? Ang capacity niya or all of the other things that we can think of. If hindi tayo masaya sa itsura or gaano ka pogi yung pipili natin na sasakyan, 'di ba? So ayun nga, pagdating naman sa itsura, kung uh, satisfied ka naman, 'di ba? And you can live with the looks and then what matters to you the most is the engine and the capacity eight-seaters, then I truly believe that you'll be more than all right with that Toyota Innova. But if parang ano ka lang uh, city driving ka lang lage or hindi masadong big deal siya seven-seaters is uh, more than enough for you, then uh, Toyota Velos is mostly siguro para sa akin lang subjectively. Ayan nga, mas masaya ako sa looks ni Toyota Veloz. Pero at the end of the day, mas importante pa rin talaga kung na-depende talaga sa pangangailangan mo. Day-to-day -day needs, situation rin ng family nyo, kung anong setup nyo, kung anong culture ng family nyo. So I guess, dun talaga tao uh, magbabase. So in our case, yun yung mas pinili namin. And truly enough, Veloz was actually uh, more than capable to deliver and deliver. I'm getting ahead of myself. Sige lang, uh, patuloy lang tayo. So as we proceed, uh, the variant that we're gonna be uh, talking about today is for the Toyota Innova, Innova XE. Okay, yan yung pinaka, isa sa mga pinaka-tipid and pinaka-wais na decision or pinaka wise na option yung for a uh, Toyota Innova. And then, for the Toyota Veloz, ang ating feature is uh, yung top of the line niya, which is si Toyota Veloz V variant. So, the Innova XE comes in at 1,375,000 pesos. And the Toyota Veloz comes in 1,250,000 pesos. But uh, in the case of having a pearl white, you're gonna have to add 15,000 pesos. So, for your color options... For the Toyota Innova, you have silver, black, red, and maroon, or blackish red, tinatawag ni Toyota. So, yun nga. And then, on the other hand, si Toyota Veloz, meron siyang uh, white pearl, silver, and black, and then uh, red. Okay? So, alin ba dito, guys, yung mas preferred yun na kulay? If ever uh, pipili kayo either of these cars, let me know in the comments. For their dimensions... And as you can see in the screen. So, basing on this, we can really say that uh, mas spacious talaga si Innova compared kay Toyota Veloz. So, if space a high priority for you, Innova would be wise. But in our case, kami lang naman ng misis ko and then yung uh, yaya, ng anak namin, mostly and then minsan kasama yung kapatid ko and then yung, both of my parents aside from the occasional going to beach resorts mga vacations we can say that city driving lang talaga to si Veloz and It's more than enough for us, alright? So, in relation to mga biyahe-biyahe, again, malayuan, mga long rides, uh, the drivetrain uh, for the Innova is a uh, rear-wheel drive, uh, samantalang si Veloz is uh, front-wheel drive naman yung sa kanya. Next, transmission type dito, medyo uh, key difference din to kasi si Toyota Veloz is naka-CVT siya. Si Innova, on the other hand, stays with the traditional, Automatic transmission And then you should note as well na Si Toyota Veloz is Aside from the CVT, it's uh, gasoline So what I like about this is Malaki siya Parang it could be considered as an SUV Subcompact SUV So malaki But then gasoline yung kanyang gamit sa engine Which I really love Kasi uh, para sa akin lang Ang timing talaga ng gasoline Compared kay Innova guys uh, Traditional automatic And then Naka-diesel din siya. A lot of you would prefer diesel, I guess. Dati, medyo mas mura talaga yung diesel. But, uh, I think, lately, medyo humahabol. So, para sa akin, the fuel consumption is parang ano talaga yan eh. Wala kang magagawa dyan. So... It's just a matter of gusto mo ba ng uh, suabe, tahimik, or uh, yung much powerful na diesel So ayan, to continue nga about the engine performance Nasa uh, screen nyo ngayon, 2.8 liter engine for the Toyota Innova Much stronger, much powerful On the other hand, Toyota Veloz, 1.5 liter engine But you can see the uh, very big difference dun sa kanyang driving performance, okay? Not to mention as well na pagka sinabing 80 or automatic kasi, mas maarangkada talaga yun, medyo mas malakas talaga yun sa uh, mga overtake, may pull ka agad yung automatic. On the other hand, si CVT, medyo uh, nag-take time nga yun, ba? Diba? So para sa akin, relate pa rin sa kung ano yung kailangan nyo. Of course, pangharabas talaga si Innova. But, chill ride, takong pogi lang. Toyota Veloz 1.5 liter engine, honestly guys, really more than enough. I can honestly say, satisfied po ako sa power ni Toyota Veloz. Now, let's go to their headlights or fog lamps. Si Toyota Veloz, medyo lamang siya dito kasi uh, naka-LED headlights sa na po siya. But, halogen fog lamps, which I really don't like. But, si Toyota Innova... Uh, halogen headlights po siya, of course, and then uh, no fog lamps. Pero uh, may nakabang na po tayo dyan na slot para sa fog lamps, okay? The Toyota Velas comes with a larger 17-inch two-tone alloy wheels while si Toyota Innova, uh, 16-inch steel wheels with hubcap. So if you're someone who's big on the aesthetics of the car, flash ko na lang dito sa screen yung uh, differences nung kanilang uh, mga gulong, okay? So, yeah, I said sa the natin. if you're gonna choose the Innova, you can just uh, put your money instead of buying a higher variant, you can put your money on these little things, uh, na more na on the aesthetics. Naman, okay, so in relation to that, their ground clearance, guys, is uh, Toyota Velos 190 millimeters, and then see si Toyota Innova 167 millimeters. Medyo confusing tong part na to. Sa pagkakalam namin, mas mataas yung uh, ground clearance ni Innova. But uh, 167 lang on paper and then 190 si Veloz. Kahit mataas yung tindig ni Innova, may part dyan, yung pinaka lowest metal kasi ng sasakyan, patungo sa ground, yun yung uh, mini-measure natin. So I'm really interested to know about this because si sasabi na mababa si Veloz. But with the 190mm, if that's gonna be uh, more than enough, And then for the 167 na pinaka lowest part ng sasakyan ni Innova sa side sa ground I really want to know for the Innova owners please uh, help us give us an idea kung kahit mataas yung tindig niya tumatama ba yung uh, part nung sa ilalim ni Innova. Kasi, yun po yung talaga yung pagkakalam ko, okay? Pero, overall, sa tingin ko lang guys, ha, if, ah, uh, marunong naman tayo na driver, gagamitin natin yung mga techniques, nga, paslan. Ah, uh, I believe, hindi naman siguro, ganun ka big deal, or sa side yung, ah, uh, metal part na yun, sa ilalim ng kotse ni Innova. So, that's just my opinion. So, better, might as well a uh, test drive and confirm that with the uh, Toyota agent. So, yan lang po talaga yung uh, masabi ko about sa Innova. So, si Veloz naman, so far, the 190mm ground clearance, for me is more than enough. Wala pa namang sabet or sayad. In a daily basis lang guys, or in a usual setting lang, mga normal roads or mga usual places na pinupunta natin, para sa akin, more than enough yung ground clearance ni Toyota Velos. And pagdating naman sa mga baha, if you live in a flood prone area, then I suggest uh, wag ka na talaga mag Velos. So for me kasi, first, hindi kami masyadong nakatira sa flood prone area. So hindi masyadong uh, factor sa amin yun. And my point is that kahit si ano nga, Vios talaga, na isulong ko nga dati dun sa medyo uh, nakakabana baha na yun. So, how much more itong si Velos, ba? Diba? And that's really my point, having uh, to choose this car. I would really do my best to uh, umiwa sa baha. Hindi ko talaga siya isusulong. So, if you're someone who really lives in area na parang kailangan nyo talagang lumusong ng mga baha, then Innova is the one for you. Pagdating sa side mirrors, guys, medyo mas high tech ng konte si Toyota Veloz, which uh, comes with auto retract side mirrors. On the other hand, si Innova is uh, power adjustable naman. So para sa akin, medyo mas uh, manipes, mas narrower yung size ni Veloz, and then meron pa siyang capability na magfold ng side mirrors. So that really works best for us. For the infotainment system, Medyo mas malaki yung screen ni Toyota Veloz with 9 inches. Mas manipis din yung kanyang vessel. On the other hand, si Toyota Innova around a 6.75 inch touchscreen display na naka-integrate doon sa kanyang mismong dashboard. But both of them have the Bluetooth, USB, and then of course Android Auto and uh, Apple CarPlay capable naman tong parehong to. So Ios. for the airbags thankfully both of them have six airbags so that's really good to know because both of these are really family cars and we want the priority as well for our uh, all of our passengers so now let's get into the key differences nila sa mga features okay for the push start system See si Velos Lampumero Nancy si Innova comes with the traditional ignition system. Okay, and then the keyless entry, both of them have keyless entry, okay? IS Yun. Reverse camera, both of them have it. I'm so glad that the Toyota Innova XE comes with a reverse camera. Unfortunately, si rear parking sensors. wala po yun dun sa Toyota Innova XE. Si Veloz, meron po siya nun. Hill start assist, good news, meron po sila pareho. Speed sensing door locks, uh, unfortunately, wala po si Toyota Innova nun. Uh, si Toyota Veloz, I've been really uh, appreciating this feature so far. So at this juncture, nilagay ko lang dito sa screen guys yung mga key differences ng dalawang to pag-aralan nyo kung alin dito yung mga big deal at hindi masyadong big deal sa inyo so quickly daan na lang natin guys well, what i love about the velos is yung kanyang elegant uh, interior Tsaka exterior na rin, subjectively para sa akin, in my opinion lang. Leather seats, uh, le leather armrest, uh, mostly leather. Tilt and uh, telescopic steering wheel. Para sa akin, hindi naman masyadong big deal to. But to some of you, it is. So at least you have that. Wireless charging pad, which comes really handy in case you need it. 360 degree Panoramic view, pagano pa park, mga gitgitan. Para saan talaga useful talaga 'yon. And then lastly Toyota Safety Sense na uh, exclusive po to the V variant ni Veloz. On the other hand for the Toyota Innova, ito po yung mga key na factors para sa akin. Uh, more spacious po siya, of course, and then more powerful, higher actual ground clearance na kung yun nga sa sinabi natin kanina, I think I can say that medyo mas confident ka dito kay Toyota Innova. But obviously kahit Innova or Veloz, as much as we can, we should really avoid uh, isulong sa bahay yung sasakyan natin. As much as we can. And then, mas larger po ang center armrest ni Toyota Innova. Kasha talaga dalawang elbows, as I mentioned in my review. Then, nagustuhan ko din po yung uh, meron siyang sunglass compartment dito sa taas. I really love that. I wish uh, meron yan sa Veloz, but wala po niyan sa Veloz. And then, pagdating naman po sa mga driving modes ni Toyota Innova, para sa akin lang, medyo challenging yung pagpindot. Kasi... Uh, nandito siya sa may gitna eh But with the Toyota Veloz Nandito po sa steering wheel mismo yung pag-change ng driving modes. So that's just really something to consider as well if you're someone who wants to switch driving modes every now and then. But parang ikaw, you don't really mind that too much which is powerful enough naman si Nova. I think kahit hindi ka mag-power mode. That is just really a minor thing that I have observed or I can really say to you or share with you guys. And then lastly guys, what I love more about kay Toyota Innova guys is that uh, mas marami po siyang mga bulsa or mga compartments or mga lalagyanan space dito sa kanyang interior or dito sa kanyang uh, pilot or sa driver's area and that's really something that's I think really important for me si Veloz kasi is medyo leaning siya to keep that sophistication or the elegance that is why walang masyadong mga ganyan para saan po tayo napaka helpful po yun na marami po tayong mapaglagyan ng mga anek-anek so mga coins ganyan but still that's just uh, another minor thing so I guess yan lang po naman ang aking may babahagi po sa inyo ng na mga na ko about sa dalawang susakyan na ito Innova XE and Veloz B variant if you have something To contribute, let me know down in the comment section. Uh, that's really gonna be helpful to a lot of us here in our community. I appreciate all of you guys. Thank you so much for all the support. Thank you so much for watching. Share this to your loved ones and friends who is also trying to buy a car. This has been Ronnie with Project Gentleman, reminding you that when we seek God first and make Him the King of our lives, all of the wisdom, all of the path that we're gonna go, and all the things that we need in life will be added unto us. Thank you for watching. See you in this next video right here. Ciao.